Nahibalo ka mo bala nga diri sa Bacolod City, meron kita sa ginatawag nga cheesery o kung hilimuan sang cheese kagang cheese himo sa gata sa baka halin sa Calaon City kag Sagay City. Ini naman natin kadiskubrihon sini nga aga sa Are You Agreeable? Sir, mag-launching na ta, nagpatilaw na ta sa mga industry nga kailangan sa cheese. Diin kini naghalintan tanan nga idea nga magsugod ka cheesery. Well, unas tanan when Christina and Ian came over here Oh. to start transferring their technology to us, that started it. Then we see the reason that we went into this is also for the farmers. Kaya at the present time, ang farmers they know where to sell actually sa ilang product. Oo. With this technology nga may cheese na ta, end product na ta, ma-predict na natin ang mga farmers kung hindi sila mabaligya. Oo. So they have another market, assured the market, and we're going to buy it at a very, very reasonable price. At si Ted subong... Paano mo ganun siya na-meet si Ted, sir? Paano mo siya na-meet? Nagkatulad isa sa imo, nagpalapit? Well, nag-start na sa kanto sa amon, baligya sa gatas, kay para sa kay Francine nga requirement sa start. Oo, first start Kung meron para sa kape nila, so gamay-gamay lang pumiro. Oo. Then i-found out, damo sa baka gali. Di timing man nga man nahulog sa aton diri ang isa ka technology nga cheese, Oo. nga high-end nga cheese nga mag-ubra. So timing man nga may ara na ta supply sa Kanlaon, then may ara pa ta supply sa Sagay. May sagay, sir. Yeah, may Sagay man sa Agua. Tagalig sa Sagay limited lang kay naga-feeding sila mo. Ang ginagamit for feeding feeding nila program. sa feeding mo na ginakuha ka lang. Ano cow's milk niya, sir? Cow's milk resort na. Sa sagay? Ultimately, we go into buffalo and maybe goat's milk later on. Oo. Sa subong, focus na tayo sa cow's milk. Oo. Kaya nakita namin na may mga bakahan na kalabanan mga farmer ng iban base kung isa hindi sa kabalo kung nila baligyan. Oo. Like for example, ang model sa India, may isa sa kabayang station na everyday ang may mga pagdala nila, nagkakita sa papel, masukot nila yung sigida. Mabayaran nila yung sigida. Oo. So at least ang farmer, wala na sa problema kung din siya mga talang-talang sa pagkita. Oo. Kaya sa case ni Ted, wala ka siya dulungan sa iban. Diri sa inyo lang siya. Isa sa subong takot supplier. Damo to sila sa baka sa rental. Okay. I think das damos na baka sa aton. No? Sa diri sa Occidental. Siguro I think may problem sa dutay sa iya marketing. So tayo may mga nagkilalay kami. So daw man yung iyang gata sa aton. Yung dalay na kailan na sa mag-deliver sa aton. Amo na ni sa mga produkto nga yung deliver ni Ted na pack na naton para na nga i-ship. Actually may mga order na siya subong no? Oo. Ang local na mga chef na dire. Oo. Ang mga lagko, di nga mga bikere na may harapan sila ganyan yung order sa ato para gamiton na sila pa. So I think this is one industry nga makabulig kung sa Negros no, with the present problem subong sa ibang nga commodity like sugar. Yes. So I think partly makaship na mga dandaan ng farmer. At labi naging gagmay na ito mga farmer. Amo na I think ang ma-focus at siguro taga-adwa at kabata kada isa. Then may assured na ang mabakal. Ang importante permis ang farmer ang marketing. Oo, muna. Di, kung kita ka bakal sila, predictable kay taga-atas sila sa presyo ng eksakto. May galay-lain. Hindi kaya dapat niya ma-epektuhan sa international market. Kung kita diya, ma-assure na ito na ang market sa farmer at a very, very reasonable price. Fair. Fair sa iya kaya. Importante kaya sa iya. No? Amo na subong ang among gina-design na programa nga himo kami sang natawag na naton nga compassionate capitalism. Okay. It's a very, very contradictory word, no? I mean, you talk about capitalism, it means nga ganansya lang, regardless kung ano matabo sa mga tao, basta mga ganansya ka lang. That is via capitalism. But with this word nga compassionate, it means nga gaganansya ka, at the same time si farmer or whoever you deal with will also be making money. So, tanan ka mo, tulungan ka mo sa lalaka. No? Hindi lang kasi isa. Ano nga tawag na sila, inclusive growth sa aton ng community. No? Well, manotis mo may no, damo ta sa activity gini mo. Puro man isa, hindi man assure mo ganansya ka di, makita ka di, but it's more on, nakita ko nga may potential man siya mo. Na maka-downstream, makabulig sa dalawang law. Kaya kung ato na yung panundong ng lawas, maanggat to, ito mga problema ng mga negosyo. Nag-example na ato ng mga pahulam sa farmer, nga sige kita be-engage sila. Ang objective natin is
Number of course, ang health issue. Yes. Same time, si farmer ma-uplift. I think Yeah, ang mga objective mo is upliftment of the lives of the farmers. Regardless kung anong iyang ginag-grow. Oo. Subong i-target natin, subong ang kalamay, kaysa ito kabarato sa kalamay. Yes. So, most probably, Pwede, isa sa mga industry ko pwede consider. May mas kubado mill na parang at least mas assured na market. Ang problema talaga sa busa mas kubado, kaya wala pa tayo masyado assured na market sa international. So, base pa lang makapatas ang international market. So, assured ang price nila. It's still hope. Pag-upan na sa klase na ito, ginapanumdaw na solution. Oo. You will notice nga atong tanan di kinambalan pero may solution. Solution. Regardless kung merde ko, basta solution. I hope nga itong solution makaganansya mo at the same time. Oo. Palagi yung kitao natin. Pero ang maayo sir, sa going back sa cheese industry, bago talaga siya ginintroduce, nakita ta na may need gijagali sa Negros ng cheese. Yes, damo gijagali ka kinananon. Isang una, gina-import na nato ng ibang mga kalaman. Hindi pa na sila assured nga maayong quality. Oo. Subong with the technology nga gitodlo ni Ayan kay Christina, they're both Australian. We could be assured nga ang quality sa ato nga ginaobra is real nga. Maayo gid siya competitive sa international market siya. Oo. Kaya sila mismo, maagi sila ng obra cheese mo. Kag di paris ka mo sa isang ang couple ni nga nag-obra cheese, di paris mo ka mo panindugan sa kaboy nga helping farmers. Kaya, mo man lang iyang, as matter of fact, ang silang ilang shares of stock nila, ang ganansya nila, gusto na i-flow back sa community. Amo na ginahilig Ako ko gusto ginagawa ya. i-flow back nila, hindi sila mang take out sa ilang. Of course, less expenses nila sa area sila, they plating and so on. Oo. Out of that income later on, gusto na i-flow back sa community. Maybe one problem is to help the farmers sa pagsagod sa mga bata. Oo. So, kung packaging kita, no? Kita mga vacuum pack na siya para mag-dinner siya. So, from time to time, basta may supply sang gatas, halin sa kay kung sa Bukided, Subong. ginasige lang, ginagamit. Sa gayman, ginadulong na di. Then later on, siguro ba, si Kuwaita rin kabalo may ari Meron sa dili, barko. oo. May mga supplier din nga, sila kabalo kung din Oo, sa oo, lulong kata. Mga balaan lang ang kapakalta din. So, ma-prepare magkana kami sa burutangan nilang stainless. Paubra kami sa buong stainless yung container. Para safe, ang safety plus ang pagkaon. Importante. Kung hindi lang delivery, sir, locally, may order na niya sa Guwasang Negros. Yeah. Amo nang mayo pag I think sa William, may sa din. Cebu, sir. sa Cebu may order na kita. Mga, Oo. ano ba to? Mga customer na nagligid na ka-deliver ta 6 kilos of halloumi and cream cheese. Cream cheese kag Halloumi, alumi 6 kilos. sa Cebu na tanan. Cebu, sir. Manila, wala pa so far. Wala pa. But on the talks, wala pa kasi hindi ko ito may ginastorya na to, no? Dumera na. Nagkapadala na itong mga samples dito. Ongoing to ang communication sa mga chef dito sa Manila. Oo. Yam, sumungan ginobra, ano ni gani ka cheese? Beta. Peta. Lain naman siya nga klase pag idya. Yes, sir. Ang order sini is local. Local, Big sir. shop? Actually, mga may arat mga big shop owner chef, pag may mga arat man Big niya, consume lang for house. Para sa balay lang. So medyo may retail na tagalay sa mga pamalay. Oo. Dami. Hot Palmiro nga para lang sa mga Commercial. Oo. Kung silingon nga, kung sino interesado magbakal sa mga fita, di may available kita dito. Sa aton sa restart dira nato na display. Tapos, today man ni siya. Sir? Today man ni pang ship. So, actually, may mga nakasked na siya na hindi lang peta, may mga cream cheese sila. So, as long na matapos na, kay may arata standard cheeses, kag fresh cheeses. So, actually, ang standard cheeses is gadabot siya sir 3 months para mag-mature. So the way. Mature to pa. Pwede nga kung gusto nila nga as a fresh, i-deliver sa ila. So sila Pero lang ang yung mature. sila mapamature, okay na. Okay. Grabe. Pwede makita din po mature. Pwede sir. Amo nang hard cheese, di ba? Oh, Ang mga sila yung mga tingin. kambasola, Ay, ang okay. mga camembert. So, muna silang mga standard cheeses. Silang si William, so una, papunta rin sa obra, mas kumado. So, mga cheese lang yun ang mga bali. Grabe sa ganda sa mag-cheese. Multitasking mo ni William kay siya man sa mas kubado na ito sa mga director sa mga uta na ito so on. Sa paso ng skills. Sige na, actually, it's more on R&D man na sa di. At the same time, kung man sa ng
makabaligya ka man, no? Oo. Kaya kung puro lang arandi, puro lang gasto eh. Dinamo na kami ni arandi, kung nga wala pa gani kaya pag nang dehydrated na mo nga laswa. Oo. Kaya na mo gina-market, masyado ka na nang kulang pa na sabon sa marketing. Once ka mas update ng cheese, maybe partly na i-market na nato ng mga laswa. Oo. Mas kubado. So mato na mga, para sa mga kabataan, malang feeding. Oo. So, sige-sige. Wab sige-sige na niyam. Oh, sir. Oh, every day ka mo sige, go Brad. Oh, sir. Bali nakasked na siya, may kami platform nga for example, ang Camembert kag ang Cambasola nga pwede sila ma-incorporate sa isa ka production. Kay limited ng isa ang aton mga materials, mga molds ta. Oo. So dapat ang feta kag ang halloumi so magpareha sila sa Padako. space kag ang molds nga ginagamit. Gamit. So dapat hindi sila magdungan sa within that day. Ah, Kay malak o ano ta, molds. kulangon ka sa Kulangon. molds. Gusto mo nga mga unod sa imo na chiller, ano na This sila? is cheese cube. Cheese cube. So muna siyang mga cheeses under sa mag-matured pa. Agi na pa mature pa siya. Mature pa siya. Mature. Okay. So ang brie, Camembert, Cambazola, may arat na mga cheddar. So ang cheddar is long 6 months pag na siya. 6 months agad ng cheddar? Oh, ang cheddar. Naman na siya. Para sa pagkikasag. Kaya nga ito inausap naming natural nga Yeah, method. curing. Oo. Natural ang curing, wala, hindi mo ma-accelerate yan. Unlike siguro, I'm not sure sa mga commercial Oo. na cheddar. Yes. Cheddar. So 6 months na sa kabagamit. Oh, sir. Grabe. Actually, pwede na siya, sir, pero ang iyagin niya, standard niya, pwede mo na siya mag-shred or mag-grate is 6 months. Mura galing ka OT para ma-enjoy mo ang cheddar. Ang maniya ka, ano siya, Sige, Sabi makastart ka sumo. Yes. So, Eventually, sige, kung sige. sino everyday may anak na na-stock. Oo. Gagag-start pa lang tayo. Sa Sa medyo R&D ni siya, pero as soon as mga kwatanritanan, may expansion kita doon tayo sa mga equipment natin para mas madugang-dugangan natin ang volume natin. Kaya ito kabalo, later on, basi damo na order. Oo. Kailan preparahan tayo ng atom na lugar. Oo. Na pa-expand kita. So, subong kita, puro manual ang atom na gamit. Oo. At least kung manual, medyo makita mo yung handmade. Handmade siya. Kag lingaw ka ni siya ka taon nga mo na niyo. May chiseri ta diri sa Bacolod. Kasi ano na tayo naglibot nga. Nag-launching lang ta 2 weeks ago. Ay gana pa 2 weeks ago, no? Oo. Bago lang 1 week. A week ago. So, I'm glad nga si Mr. and Mrs. William, asawa ni William, ang gusto kong operate ako. Oo. Team sila. Ano. Kabalo na sila, sir. Oo. Grabe ang knowledge mo lang nga na-impart sa ila. Sang popol nga chismaker na. Grabe. So, kung siya daw, ano ganun siya, organic ni siya, ano, processing ka, no? ang sir ang ginagamit ng mga rennet is from vegetable rennet. Wala tagagamit mga animal rennet. So ang rennet nga nagpa-curd sini is from vegetable. Sa vegetable siya So galing. pwede mo siya pagka-curd nga magtika siya. Oo. So ma-declare tagid dyan nga organic. Wala siya artificial na. Right. Kasi kung sa cheddar, it will take 6 months. Oo. Kasi natural lang niya pag-curing. Dali ari is milk pasteurizer. Milk So, pasteurizer. Sir, double wall ni siya. So ang hindi siya mag-direct sa gatas. Ito ang heater niya is tubig. So may tubig din siya. So ang capacity is 200 liters. Ilan na niya yung equipment. Dala na din sa dokas mo yan. Dili na. Ilan ang dokas sa ating ginamito na. Kumbaga ang gatas hindi siya mag-direct sa Sa init. Sa init. ito mo. Yung tubig, init ang ulo. Okay. Pasteurize siya. So man siya mag-temp ka ang temperature sang tubig at temperature sang gatas. Grabe. Ito para sa ako, pasteurize ta. Ano matabo karon mag-abot sa gidala sa gatas? Anong ginobrad sa gatas pag-abot? May mga test na nga ginagawa, for example, ang alcohol test, kag pH. Kaya dira pa lang mabalanda ng quality sang milk.
Okay. Kay masayang siya once nga i-process ta nga wala siya nagdabot sa aton nga mga standard. So may certain standard siya dapat malapot para Sir. Para ka-process na cheese. may Okay. times ka mga hindi ka makalapot. For example, sir, may ara siya based sa clot on boiling, sa alcohol test pa lang, pag nag-form ng gatas, so automatic i-return ta na sa kag isla na nila. So kay ang tendency hindi na siya mag-form or ang quality sang cheese hindi delikado. Pero most of the time mayo nga quality nga Good gid. Mayo gid. Good gid dalin sa ila. Mayong unlimited. Oo. Ang handling yan lang from Canlaon. Oo. Mayo. Kaya iyan ang negosyo, dugay na siya Ito milk. sa baka, milking cow. Kung gusto ka na siya mag-expand rin sa Occidental, Oo. so we're looking into it kung paano. Oo, no isa masyado ng baka mismo Mas rin mga dispersal mo sa mga baka sa parang ano ko na ito. Sir Ted, so una pila ka bilo, pila imo baka subong at present? Subong 26. 26. Ginagatasan na tanan. Ang pan lang, ang ara sa milking line subong 9. 9 sa milking line. The rest, Dry siya kag nagmabdos pa manugbata sa. marubata. Para continuous ang pan milking. May madry, may mamilk naman. So dati, sa mula pa ni sila ka branches, diin ka supply sang milk. Sang, Sa Canlaon kag sa Dumaguete. diin sa, anong ginapang supplyan mo? Mga cheese maker kag kanang processed yogurt. Meron man dito sa Canlaon City. Sa Dumaguete. Dumaguete. Sa Meron. Canlaon mostly feeding program sa DepEd. Dili ikaw supply sa ila. Kami amo nga ko. Co-op. Ano nga lang sa co-op yung kanina, sir? Mount Canlaon Dairy Cooperative. Dairy Cooperative. So dati, sir, damo ang oversupply ka. Oh, Damo, gid. drum nga gatas. Kasobra lang. Oh, Pero kung kaya una, may processing to. Ginaubra lang namon kuan. Labs. ano ginobra? Lactic acid. Bacteria ba? Ang ginakulture butang na mo iyan. Oo. Eh libog naman sa ako. Hindi ka makabukot ano brahon kaya kasi oversupply. Oo. Ang mga tao, may ang mga partner, may mga partner, nag-deliver sa iyo. Na-deliver ka sa paano subong mga almost 50% sa ila ginakuha. Amat-amat Bakit lang. kailangan ng ilang population? Ang isa may 20 man. Ang dami man. So baka ikaso mag-maximum ka, mga kailangan natin ng volume per week kabe. Per week guro sir kung pagnan ubuson 1,000 liters. sobra pa guro sir. Okay. Kaya William, 1,000 liters na pila ng imo nga maano sila. William. Ang imo operation so wala. System mo lang mo existing. Pwede rin po handle 1,000 liters. Per week. Oo. Hindi. Ang pila maximum mo. Number 1 may ang storage tanay. Oh, dito ito may storage ka na yabe. Ang ako pamangkot, yung system mo lang sa kung nimo nyo. Mga gamit mo lang ari sa subong. Ilang isang dala mo. Ang kaya ta subong is 500 lang. around 500. A week. 500 per week. Liters a So week. paano mo sa madugangan mo? Ano yung dugang mo ng mga equipment? Pwede ka kadugang equipment para nga madugangan mo imo. Mga molds, carton molder, pinadanta mga dagkok ng mga pan, Oh, Rizon chiller. at mga burner. Pinadanta i-set up with. Oh, sige. Okay. So, pwede ka ka-expand ng isa ka diyan. Okay. So, may chiller ka kita sa kuha mong tayo. Okay no. Pa, pwede na siya. Pwede na mas mamay pag na sir. Oh. Kaya kinahanglan pag inisig ako mga chiller sir para sa pag-age sa cheese sa mga pan. Pag-baby na. Sana yun. So, daso na China na takot-ako din na. Yun yun, sa buong solar, tanong nimo. Mas namay Ara na solar. solar na. Set up na nato. Oo. So, madlagang siya isang bilog ng system. Solar na dason. na siya. So Dumaguete, ano kalabo ginadulong mo yung Sa una 700, 800 per delivery. delivery kada sa loob ang delivery, sir? Kuan every 6 days. Every 6 days. Subong So bumayin ako porte kalayo ang Dumaguete. para sa imo nga sa Canlaon City. Layo Layo ang biyahe. Ayo 4 hours 166 kilometers lang sa Diriya, 82, 83. half gid. Mm. So diri na tanan siya kadto. Mm. Mayari kit since may cheesery diri nga gin build up si Mr. Oy, dako siya nga bulig para sa inyo nga may tagaan ka mo sa gatas ka supply. Oh, mas easier pag ina mo deliver dali. Oo. Kag-add-on man siya sa kuan, iba na transaksyon naman ni sir sa compost para maisa lang yung kakuan ba. Hindi na mo
libot-libot ba. Sa in case ko na magdako ang iyang demand before cheese makasarangan pag isang dugang nga baka. Panangkamutan Pero meron ka nagagmay nga baka ngayon og-raise naman. Talaga sa visit din yung mabutang madali sa kukulo sa likod. Mas mayo ko may ari di sir. Sa iba paglantaw. Wala na yun. Lawig ka na sa into Kuan pa, mga 8 years pa. 8 years na. So far amo ni pinakadako na nga market nga na-release mo nga damong agatas na Oo. gid. Kini. Ang imo na, pandit ka na sa India. Kuan to sir. Hindi, sir. Nag-loan kami sa mga baka sa hindi. So yun yung ginasaya ka na Oo. dyan. Kooperatiba Sa individual. sa Pero individual. sa individual nga kuan. Oo. At least, nag-loan sila sa mga visible na nasa mga bayabol Oo. ng negosyo. Nga man sa ano ka paminsan sa imo nga magsulod into milk industry. Sa una kay kuan, ang manure. Ang manure lang kita na imo sa ito kuan, yo. kay Oo. Biling ko si Berme, Ari man nga okay magalit may kuan man sa gatas. May market for the gatas. Ang kuan po animals mismo. So mo sir pila a week pila nang gina-produce mo ka gatas? Ang sa ako ga-produce ko og naman na sa 108 liters a day guro ako 180? 108 liters 108 liters a day. a day. Ang produce mo. Pero ginapakuan ko nga sa cabs nila ang kuan daw Ang iban. 40%. Ang iban. Oo. Pero ang ginadala mo diri may other farmers ka na itong Oh, gina-involve. may duha kami ka farmer ano. Nagabulig nga makasupply Okay, this. next week itong isa naman. May dugang pagid. Mm. So meaning hindi lang ikaw, damo Oo. nga damo ang farmers nga nabuligan nga gadulong diri milk. Wow. Kit anay kita liwat next week diri lamang sa Are You Agreeable?